Ayun guys, mukhang malayo pa ito. Pakyat ba dun? Pero dito ang ganda oh. Wow. Ganda niya. May mga dadaan. Tingnan natin. Sarap maligo. Ingat lang tayo guys kasi baka may ahas. Delikado. Wow. Hindi na naglalaro yung bata. Ganda. Oh. May tao doon eh. So pumunta doon. So may tao. Amazing. And hanggang dyan na lang yung ano eh. Sila pumasok sila doon. Self-private. Paligo yung bata. Ay ano, probably ako dito no. Pero dito ang dadaan. Hindi na ako dadaan dun sa pinanggalingan ko. Tingnan ko kung ano yung magiging daanan natin dito. Ano yung pupuntahan dito. Kasi doon may tulay. Hindi ko na alam kung tatagos yan dito. Anyway, ano guys, kasi time na 11. Kung hindi ko marating man yung dulo nito, babalikan ko. Kasi magsusundo ako ng ano eh, ng mga bata. Alas 2. So right now is 11. Dapat mga 1 o'clock alis na ako dito. So I have to drive like 45 minutes again. Ay. Ayun yung kanina doon, tatagos din pala pag hindi namin pakyat. Waterfall of fruit. Teka, balikan ko kung ilang ano. 1 mile. So, yeah, kaya siguro. Ayan. Binuksan na. Pero doon kasi sarado. Hindi ka pwede nang pumunta dyan. Babalik ka kasi sarado yung tulay doon sa baba.
Wow. Hello. Oh, the one who have dog? No. Oh no. Yeah. 5 or 6 ladies, No, no, no. Last 5 minutes. No. I have a couple that was walking down with the dog. Okay, you're welcome. Alright, so yeah, continue. May nawawalang kasama nila. Kaya tinanong nila sa akin. Yeah. So right there. Ang ganda din. Yeah. Let's check it out here. Marami siyang station guys na na pupuntahan mo kasi dalawa yung pinanggagalingan ng tubig, left and right. So if you go this way, hindi ko na alam kung ano to, but yeah. It's right here. Pagbaba, kung meron daanan doon pagbaba, doon tayo. Tignan mo nga lang yung tatlo na. Apat na ngayon naliligaw, yung isa nawawala. Okay. Ito naman dead end na to. So wala nang wala nang other way na pupuntahan mo. Babalik at babalik. Kaya mapakita ko sa inyo yung taas nito. Maganda din. No. Wow. Ang linaw ng tubig. Diba guys? Linaw ng tubig. Ganda. Biyahe mo.
Pero yung gusto nanda pa siguro dito. Subukan natin abutin yung ano. Yeah. Subukan natin abutin yung puno niyan kung kaya pa ng oras. Yung mga bato hindi naman madulas. So ito yung isang pinanggalingan ng tubig, meron pa rin isa doon, pero palagi ko iisa lang pinanggagalingan nila. Tingnan natin. So, yeah, akyat tayo dito. Tingnan natin kung ano. May caution sila. The water is fast. One Zone Creek. 1/4 mile ahead. May be closed and impassable during season. Okay. May mga swano dito. Tingnan natin. Pero pag ano, parang may season silang sinasarado nila. Siguro para hindi sila may storbo. Oh yeah. So right now naka-close. Now we go over the third. Wow. Yeah, close yan, so we cannot go over there. Di bawal yan. Pero ito, I think the one, yung isa doon, yung hiwalay doon, meron natugitan lang siya nito nga nito. Ito lang naghihiwalay sa kanila, yung tubig doon. Okay. Yan. Maganda din. Kasi puro ano, puro waterfall. Ayun, babalik ako doon sa tulay na yon. I think kung basta guys ano, 12 o'clock bababa na ako. Saan man ako makarating, bababa ako ng 12. Ganda siya. May mapa siya eh. Kaso iuwi ko yun kung just in case na hindi ko man ano, natapos to. Babalik ako. Alam ko na kung saan ako pupunta. Kasi mayroon akong mapa na dala-dala. Yung mga nakarating ko, wait, Navcon. Okay, I think I need to go Navcon. Let's check it out here. Navcon, sabi niya. Okay, trail is 1/2 mile. So, yun, 1/2 mile lang to. Okay, tuloy ko muna. May uli. Ayun guys, tuloy natin.
Amen. Puro country. Malayo pa guys. Tingnan ko lang yung mapa. Amen. Try get there. Hindi ko pa na ito tuloy. Alanganin. Yeah. Malayo pa. So, ayan guys. Hindi ko natapos to. Siguro kailan balikan mo. Hanggang dito na lang siguro. Kasi alanganin. Quarter to 12 na. Malayo pa eh. Siguro 2 miles pa. So, malayo pa yun. So next time balikan ko to at yung hindi ako nagmamadali. Yeah. Yan yung view niya dito. Puro puro kahoy. Siguro kung maris mo yung campsite,
makikita mo talaga yung view ng baba. So far wala ka pang wala ka pang nakikita kundi punong kahoy lang. Kaya quarter to 12 na. So decide na lang ako na babalik. Kasi hindi din makaya siguro yan. Kung 3 miles malayo pa eh. Alright. Ayan. Kung may chance na babalik ako. Okay. Unfinished trail to. Okay. Sige guys, paalam muna sa inyo. At mamaya na lang ulit. Bawa na ako.